Tik. Ay, ang aking magandang kaibigan. Hello po. Welcome po sa vlog natin. Wala. Ano yun? Ayun po, tikman niyo po yung offer natin. Organic milk tea po. Ayun po. Ito po. Katitimpla lang. Ito po. Hindi pa naman Organic po yan. Opo, tikman niyo po. Opo, free taste po. Ito po. Asan ba yan? Mapapaganda po ng sales natin. Mapa-healthy. bitter melon. Opo, lahat po ng sales natin babata pagka... Ganon. Opo. What's this? Pag nakailang tasa po kayo niyan, afterwards, magiging kung kayo po ay 28, magiging 18 years old po kayo. Inom na po na Gusto ko yun. yung taste, ma'am. Masarap siya. Ayun. Organic yan. Yun. Ako lalo kayo magiging sexy dito. Tama. Diba? Anong name mo, ma'am? Pwede bang magpa-picture tayo with Oo. ma'am? Ha? Pwede bang magpa-picture tayo para for documentary? Oo. Hindi, at least meron kaming hawakan nilang yung ano. Malay nyo, mabigyan namin yung ano lang yung Tama. gagawin ko siyang business. Correct. Oo. Nabulutang kasi. Ma'am, ubusin niyo to para masarap pala eh. Oo. Paubos mo to. Tama. Paraiso. Bamboo. Yes. Medyo nag-tuman lang ng konti doon. Nag-order na 150 bucks. Tama, tama. Sige. Sama ako. Haircut. Hindi na ako makakalbo. Kala ko makakalbo na ako. Dalawa ho ba ang haircut? Dalawa ho ba nagugupit? Dalawa? Isa lang? Ano? Isa lang. Ay, isa lang. Siya rin. Dami nagugupit. Ay, dami napagupit. Ayan po. Si Kong pala eh. Oh. Ako na, sir. Uy, si Kong clothing pala rito, pare. Si Kong clothing. Oh, ganda. Ayan po. Kong clothing. Ayun, mabilis pala eh. Mabilis. Ay. Bigyan nga natin ng ano si ma'am ng free milk tea, organic milk tea. Tama, tama. Bakit pinopromote kami yung organic milk tea? Talaga? Palingat kayo. Dito kay madam. Ayun, parang pasang di pa ninom eh. Sige, mamaya after your ano. Oo. Haircut. Oo. Try natin. Sige. Makapay. Ano ba na ba? Oh, puka rito. Bait din natin yung model natin. Siya. Ganyan, para may content tayo. Ang pwede sa model. Baka pwede sa model yun. Uy, pwede. Hindi, pero doon yan, di ba? We're going to put a business. Ayun. Ano naman yung inisip mo? Ikaw kayo. Yun, So, pwede milk mo tea. rin, maging partner ka na lang na. Oo, tikman natin siya. Oo. Sige mamaya. Di ba naman tayo? Kunin ko na yun. Organic milk tea. Yun na pala yun. After nung ano mo. Hintayin ka na namin para. Tama. Swan. Ito naman nakarating dito. Oo, wala ba ron? Wala bang... Ma'am, grabe yung suki nyo ha. From Suwal pa. Kung ayaw pa dito, magpaano lang ha. Swan, layo nun, mare. Pasambales na yun ah. Di ba? Uy, magkabarangay pala kayo. Barangay po pala. Swan.
Si Madam din. Oo. Hindi po, ano po. Hindi kami, nakikita. Papangasinan na. Pasambalis na yun eh. Yung malaking tractor. Swan. Mahilig kayo mag-milk tea? Yes. Ay, Uy, pwede may mo. patimpla nga si Madam ng milk tea habang nakaupo. Sige, sabihin mo mo. Dito. Habang naghihintay. Oo. Tawagin ko si Coach Jun. Tawagin ko si Coach Jun. Nagtindahan doon? Uy, tindahan pala siya. May tindahan na. Ano kami sa sari-sari store. Uy, may sari-sari restaurant. Wala pa na. Ito yung ano natin, Oo. yung sample ng Teka. milk tea natin. Ito Oo. yung Oh, patingnan natin. sample natin. Oh. Pangalan ng lolo mo? Claudio. Si Claudio, yung presidente namin ng senior. So, tingnan. Uy. Makilala mo. Ayos pa. Ito Swan. yung flavor natin. So, meron tayong Siguro nakikita niyo yung gusto ko. Ano? Bibili yata sa iyo eh. Yung ano, Ano nakamuto. yung favorite? Ano? Ay, yung Oo. ano po, yung si Vito. Oh. Bibili po ng Very beer good. sa Very good. Oh. Ganda, ganda. Anong favorite ano? Flavor? Honeydew. So, ang pinakamalapit na ngayon is taro or Yeah. Mahal, oh. yung Thai. Have you tried Thai tea? Yun. Yun. Mamaya ipapitimpla ka. Hindi, teka. Pagtitimpla ka. Special pa ni Presidente. Madam, ano po yung Oh. flavor na gusto niya? Ano ba yung ano yun? We have 8 flavors. Meron po tayong matcha, taro. Taro ba? Ay sa amin po, ang bestseller namin, Okinawa. Opo. Okinawa. Ayun, Okinawa. Di ba may nagtayo ng sa atin sa kanto? One corner tea. Yung milk tea na rin. Ayun o, ano yung supplier niyo? Tama. Siguro sila nagtimpla ho. Talagang with love. May ano ka pala ikaw may tindahan doon. Pero sa Manila ka dati? Hindi. Doon ka lang talaga. Malilit ka pa kasi 2,000 to kami lumito. Sandali lang na ang papulit na. Oo, yung nagtitinda ko. Si Tito, yung bunso ko. Yung forma, diretso na natin ang usapan. Yung forma. Tama. Ang forma kasi ano yung ulit. Ang kabataan niya, full forma. Una naman ang tok-tok. Diba, wasted. Wasting time lagi. Ano mo lang ginawa kundi mag... Lagi may pakipili egg ko kasi ano, yung Walang lamig. ginawa kundi mag... games.